Ano pa bang hiramin ko? Isip ka. Charger. May charger ka? Teka lang, ubutin ko lang ha. Uy, nakatapis Huwag na. lang ako. Pasok ka muna. Charge mo ako. Ha? Ha? Uy, sorry ah. Hala, Hala. nakatapis lang ako. Sorry, kakaligo ko lang. Sorry, di ako titingin. Sorry. Ano yung May plan kailangan ka? ka? Teka. Ikaw talaga. Okay na. Sige na. Ay, may ano ka? Ano pa kailangan mo? Ano pa bang hiramin ko? Isip ka. Charger. May charger ka? Seryoso, wala kang charger? Wala eh. Teka lang, ubutin ko lang ha. Uy, nakatapis Huwag na. lang ako. Pasok ka muna. Kasi may dumadaan, oh. May dumadaan. Sige, dyan na lang ako makicharge. Charge mo ako. Ha? Ha? Di, Ano yung yun? phone ko. Isaksakan mo ako. Tuwang ko na lang yung phone ko dyan. Ano, Uy, tititigan mo lang ako. Ulam na to. 5, Ito na. 4, Ito na. 3. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.